Tapos 2 minutes in. Ganit ang pagtawang ko. Yo, joking ka ba? Siranta ka rin, maluluto ka. Ito. Sabay-sabay mo na to. Tayo rin kakain. Mapinaingin sa ibabaw na. Yum, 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 yum. Yum, yum. Pag yan, naging brown na yung bawang, tapos yung kamatis, sibuyas, pwede mo na siyang iulog. O akir mo na ikaw hali. Aba, magiging animal eh. Apil eh. Mo, sino tomo mo? Ay, tiris. Sardinas. Yung Carninas. karne. Ha? Carninas. From? Yung carninas. Alam na. Di, ano na yan? Maluto yan mo. Ayusin ko ba? Sardinas. Ito kaya Martay. Ay, hindi. Ay, luga. Sige na eh. Lagyan sa baw. Abang. Ano yung limak? Tula ako yan. Lagyan sa baw. May dalag. Tawalasin na lamang. Sa baw. Ano natin? Sige lang. Kalkulin ko lang. Ano mo? Assistant ko lang tayo. Saan? Marlang. Ay maman. Gawanya. Minsan lagar ka. Bali. Pangil. Dito na ata na mo. Kita tuwa dito eh. Pangil? Isi. Ay, hindi ako. Sabay mo na yun, bayaw. Duga. Sabay mo na yun. Ay, sasaro. Yung sa drinks kanyo, tanya lang. Carninas. Hello po. Malakay punti, bro. Malakay punti. Drinks ko. So, okay. Coke. Gawad, Coke. Muka gawad. Gawad. Tinakamay. Jay. Semua. Ata, bulu po dyan. Bayaw. Bulu po dyan, wala na. Oh, malay, dakal lang. Wala yung dwara. Jay. Ayun, nasa ta. No? Forward.